Magandang araw po sa inyong lahat mga kamachas. Tuloy pa rin tayo dito sa Tech Mahindra Global Chess League, ang labanan ng pinagsanib Puersa ng team tournament. At dito naman tayo sa bakbakang Hikaru Nakamura at Aliresa Ferucia Ito yung dalawang inaabang-abangan pagdating sa online, sa speed, pero dito nagkita sila over the board sa rapid game na ito. Okay? Ang ginawa ni Naka nag-e4, C5 si Firucia, Knight F3, D6, Bishop B5. Ayaw po umasok sa main line, nagroso limo. Knight D7, Castle, nag A6, at nag Bishop ito 2 Ayan, Knight F6, D3, suporta sa pawn, at nag B5. Ah, ang gusto dito ni Ferusha, discarding niya, ay i-develop muna yung queen side. Nag Knight dito si Naka. Ito na. Nag novelty, wala sa libro. Bad mo bang sabi ng computer engine dahil dito ang talagang line ay A4. Yan ang palagian eh. Tapos rook E1 o kaya B3, bishop B2. Ngayon palang nagkaroon ng knight FD2. E6, F4. Ah, yun ang purpose ni Naka. Para bigyang daan ng pawn at maka-atake sa kingside. side, bishop B7, A4 at nagbishop e7. Ang purpose po ng a4 mga kamachas ay pinoprovoke or ini-invite ang black to play b4. Pag nag 4 eh maganda nga naman yung knight sa c4. Pero eh lang ni Perusia nagbishop e7 lang, nagbishop f3 at nagqueen c7, knight c3. Ayun na, para talagang iritahin ang pawn sa b5 na mag-react na Kuhang-kuha na ako sa c4 square. Ayun, nagb4 na Knight e2 at mamaya iikutan ng knight sa c4. Yun ang discarte niyan. Dumi rin naman ang maniobra si Perusia. Ayun, naispatan niya na mukhang magandang ilagay yung knight dyan para may control sa d4. Ayun. At nagb3, Knight c6, Bishop b2 at nag 5 okay para hindi na makatungtong ang knight dyan sa c4 nag queen e1. Ayan, minintain muna dito ni Naka ang pawn sa e4 at itong queen e1 ay may diskarte pong magku queen g3 ililipat diyan para maka-pressure sa kingside. At nagcastle queen side na amoy kagad lakas ang pang amoy ni Ferusha. <laughs> Hindi siya nagcastle diyan. Abagkus ah, tumakbo sa kabila. At nag queen f2. King b8. Ayan, para talagang safe magkabukasan man walang pasok doon mamaya at nag rook AE1 focus naman si Naka sa gitna King A8 grabe mga prophylactic moves ni Perusia. ginaya naman ni Naka yan ang gusto mong labanan ha King moves ha <laughs> nag H5 ayun yang H5 na yan napakaganda nito para sa akin kasi may timing to play knight G4 na kung minsan nga mga kamatchas kahit may pawn ka sa H3 pwede ka pa ring talunan ng knight G4 eh kasi mabubuksan naman yung H5 papunta sa king Nag-capture na sa D5, takes D5, Knight G3. Ayun, pupunta doon sa F5, A-atake. Pero sinacrifice ni Naka yung pawn sa F4. May paninindak na nangyari, no? Sindakin si Barbara pero hindi na sindak si Perusia. Talagang tinapos niya, kinapture niya. Pero bad move pa rin. Dapat daw queen D7 lang, a protection na. No? Ibig sabihin, yung sacrifice ni Naka, Pwede sa computer. Kinapture eh, oh. Bishop 1 another good move. Galing naman ang discarding yon Queen C7. Biruin nyo, nagpakain ng isang pawn pero ang puti pa, ang tumiming to simplify or to exchange. Bakit? Pag kinapture, capture, kasi may knight F5. Yun ang pinakamatinding bibitawang tira. Na kapag naka knight F5, tingin ko dito mga kamatchas ay makaka-compensate no yung isang pawn magkakaroon ng compensation dahil sa lakas ng paparating na Knight F5. Ayun, grabe na tanaw ni Naka, no? Pero, hindi niya nautakan si Perusia. bumalik lang. Knight F5 at nag-Knight G4. Ayan na nga, ang masakit na atake. So, threat ang Queen. May threatening matchas pa. Pag di nakita, ay nako. Queen G3, Queen takes G3, Capture, at nag-Bishop F6. Malinis yung ginawang setup ni Perusia. Malinis, ano? O, pero kahit papano may double pun naman. Knight F3, another bad move by Naka na naman. Dapat daw po ay king to G1. Iwas na sa dangerous H pile. Baka mamaya pag alis ng knight, eh makatira ng H4. Malakas nga talaga yan sa H pile. So king G1 lang. Pero dito, nag knight F3, bishop C8. Ayan na, unti-unti nang pinapaalis ni Ferucia ang mga piyesang nakapasok. Knight E7, another bad move by Naka. <laughs> Umuulan ng bad move si Naka. Dapat daw po ay Knight 3 H4 lamang. Lagyan ng kahalili, lagyan ng suporta. Pero balik tayo sa isinugod na Knight, Knight E7 rook takes and nagbishop E6. Mukhang maporma kasi nakakontrol sa 7 trunk, pero pag bishop E6, parang nasaraduhan ng gitara. Hindi kaya makuyog yan dyan at di makawala yan. Nag Knight H4, saan pupunta yan? Knight F5, para kay papano piliting makaistorbo at uh, wag makabuo ng atake sa tore. Pero ayan na, nangalikot na si Perusia. Rook E1 capture and ayun. No, syempre, exchange siya, Persado, Rook E1 at naging B7. At dito po, kitang kita, grabe ang lamang sa evaluation bar dito ni Perusia. King F2 para suportahan ang pawn. Nag King C7, Knight F3, and King D6. Ayan. Sa endgame, King must be active. Sabi ng mga theoretician. Nag Knight D2, Bishop G4, Knight F1. Hanap-hanap ng maneuver. Rook G5, Knight E3, and Bishop E6. Yun nga lang. Napakaganda ng control ng Bishop na Group H1 para hindi na makaalis-alis ang Torre dyan. Nakapako sa kakadepensa. nag E5. Yun lang. Nakita kagad ni Perusia ang ang dark squares na po maipwesto ang King dyan sa C3 at maatakit at ma-pressure ang C2. nag H4 para di makatawid ang King. nag G4. Sinaraduhan ni Locke. King E1, F5. Ay, nako magbe-break doon para mawala na ang double pawn. Rook H1, F4. Grabe, kinapture na. Takes, takes. At nag-King D4. Good move. diretsyo doon sa C3. At nag H4. Ayan, sinabay na. Pag kinapture-capture, magkakaroon ng pass pawn nga naman si Naka. So, napuwersa si Perusian, siyang kumapture dyan. Capture yun nga lang. Isang malaking puhunan na po. Yung ang king ay mailagay sa C3. Napakalaking puhunan na yan. Mabigat na tong sitwasyon ni Naka dito. nag F2 para dipensahan. Nag-F5 lang. Wala na eh. Nakahiga yung king eh. O, oh, paano gagawin dito? Kasi itong F5, pakain lang talaga yan. Sima, kumbaga, no? Kumbaga sa isda eh, kahagisan mo ng pampapukaw. <laughs> nag D1 dahil hindi talaga pwedeng ibigay yan. Nag-effort sa yun na 'yan. Please kainin mo na 'yan. Pag kinapture kasi may rook takes g2, sakit talaga. So nag a5, wala nang maitira eh. Nag d4, talagang nilak na. Na talagang uh, stable na stable na ang king diyan. At nag rook e2, ayun. Tapos ang laban. Kinapture at dito mga kamatchas, ano po sa palagay niyo ang napakawais na naging desisyon ni Ferusha? Sa ilang sandali lang, tutuloy kaagad natin start. Maraming salamat po mga kamatsas. Rook G1, good move. Hindi na pala kailangan capturing yung pawn sa F3. Rook E1, persado. Ganun na pala ang dabes. Oh. King takes C2. Timplado ni Ferusia. Nakita niya yon. Tipo kasing parang hindi aabutan yung pass pawn eh. Diba? Nag F4. O oh, ayan o. Oh. Pero may C4. Yun ang... <laughs> Yan ang binibilin tira mga kamatsas. Kasi kung ang gagawin lang ng black dito ay king takes, hindi aabutan. Pero parang pwede pa rin, king c2 pa rin ah. Kung king takes d3, parang pwede pa rin, panalo pa rin pala eh. Kasi pag nag-king d1, may king e4. Pag nag-f5 naman, may king c2. Ang bilis pa rin neto, mauuna pa rin oh. Check, o king f2, queen, panalo pa rin. Queen, syempre medyo makakagulo-gulo pa. Kasi So queen takes hindi pwede, may queen c2 no, mahuhuli. May pass pawn, ang daming pawn kasi. Ayan, panalo na rin pala. Yung nga lang mas simple yung c4, mas mabilis. O kasi pag kinapture yan, nagresign na po dito si Naka. Pag kinapture kasi may d3, d2 d1, di ba? Bilis oh. Pag kinapture may b3, b2 b1. Grabe. Na uh, ano? Imagine ni Ferusha yung napakalakas na endgame na yan. Pinagsunod yung dalawang mamaw. Matapos talunin kahapon si Magnus, ngayon naman talagang pisak na pisak si Naka. Kahapon kay Magnus sa posisyon, na-plugdown kasi si Magnus eh, pero in winning position. Pero itong si Naka, pisak talaga. <laughs> Simulat sa puli, eh, ang daming ano eh. Sa bungad pa lang, ang daming bad moves ni Naka eh. No? Condition si Peru siya ngayon mga ah. Ano ba nangyari sa kanilang bakbakan sa team? Alamin natin. Bakbakang team ang naging score nila ay ang American Gambits ay 3 lamang, 15 points ang Triveni Continental Kings. Ibig sabihin, ah, okay. Team talaga ni Ferusha ang nanalo. Malupites talaga itong si team nila Ferusha, no? Si Weyi, oh, tindi, oh. Okay po mga kamatsyas, yan ang updates natin dito. At sa standing ang nangunguna ay PBG Alaskan Knights. Ayan, dito po basahin ko na lang ha. Triveni Continental Kings, Alpine SG Piper sila Magnus 6 points at Upgrade Mumba Masters 3 points, Gangers Grand Masters 3 points and American Gambits 3 points. Yan po ang uh, standing nila After round number 4. So abang pa rin tayo sa mga kaganapan pang mangyayari dito sa malakasang team na may 1 million US dollars na pondo at ang champion team ay mag-uuwi ng 500,000 US dollars. Magkano po sa peso yun? Grabe ka, big time ang Tech Mahindra na sponsor nila. Sana all. <laughs> Magkaroon din ang kamatchas ng ganyan. Okay po, bago tayo magtapos, shout out! sa ating RNT Tutorial Daily Mini Tournament sa mga nag-enroll po. Shoutout sa inyong lahat pero ito yung nanalo kahapon sa ating Daily Mini Tournament. Sa top advance ay si Paragas Vincent Bryan, intermediate ay si Parco Peter Gabriel, congrats. At sa top beginner naman natin ay si Tante Ezekiel Lee, congratulations sa ating mga top Natchers At sa ating beginners tournament, ang nag-champion ay si Lising, Deshon, Stevenson, at ang nag-second ay si Nivera Anya. Ayan, congratulations. Tuloy-tuloy lang po ang ating uh, pagpapalakas sa chess. Ang ating next registration ay magbubukas po sa November. So very soon ay magpupost na po kami ng registration form para kayo ay makapag-register na at makapag-aral at makapagpalakas sa larong chess. Si Coach I.M. Nava po ang magtuturo doon. Maraming salamat mga kamatyas, magkita-kita pa tayo. God willing, sa mga susunod pa nating chess updates.